yan, yung gulong ng Reina is Maxis yung apat na gulong. Not sure kung lahat ng variant ng Reina is ganun yung gulong niya. So sa mga nakakaalam ng Maxis na brand ng gulong, search nyo. Magandang quality siya actually. So kaya niyang makipagsabayan sa mga high quality like Bridgestone, Michelin. Yan yung package niya. Also on this vid, yung papansin nyo, black yung hubcap niya. Makikita nyo naman sa description na kinulayan ko yung hubcap para magmukha siyang kakaiba. Also, the design ng likod niya is very simple. Yan, so plain lang siya, wala siyang halong design na masasabi. So if any one of you nagbabalak na i-upgrade, pwede. Example, gusto niyo maglagay ng grill sa baba, or tulad ng ibang ka-group ko, naglagay siya dito ng parang rear bump na chin na nakalagay dun yung tambucho. Also, this variant of Reina comes with a reverse camera kasama ng AVN sa likod, which is i-indicate ko sa susunod na video yung interior. So yan, eto, papakita ko na pag naka-reverse siya. So usual, open yung reverse light, but ang kakaiba sa Reina is ayan lang ang may ilaw. The other side hindi umiilaw. Maraming magtataka, bakit isa lang? Baka pundi yung isa lang yung umiilaw. Pero hindi, design talaga siya. It is a Euro style design, Euro inspired design, kung saan isa lang talaga yung brake light, ang reverse light niya isa lang, yung nasa right side ko. Ito, yan lang ang may ilaw. May ilaw yan. Yung kabila is fog light yan, na kapag inon sa loob yung fog light, iilaw yan. So separate siya, hindi siya kasama sa reverse light. Yan, so papakita ko sa inyo kung paano gumagana yung fog light. Yan, so umiilaw na, ayan, nakita nyo. So pag sinwitch doon yung ilaw, mag-switch yung fog light niya. Nag-iisa lang siya, nasa left. Kasi yung isa, like I said, reverse light yung nasa right side. And yung left side naman is fog light. Yan. And itong katabi nga is signal, hazard. Ito yung brake light, brake indication, then fog light. Okay, so ito yung sinasabi ko na fog light. So on muna siya, pagka on, standby. Tapos yung katabi niya, ito yung fog light, fog lamp. Yan, na umiilaw sa likod kanina, na pag hindi naka-on yan, wala lang siyang ilaw. So pag nag-reverse ka, yung right side na ilaw lang ang ilaw. Ito hindi, hanggat hindi mo siya i-switch on. So ang pag-switch niyan is ganon. Yan. So pag off niya, yan, pag naka-off din yung fog light. So pag in-on mo,
usapan pala, hindi mo pala siya mapipihit pag naka-off. Off muna. Yan. Try, pag pinihit mo siya rekta, yung fog lamp, hindi siya mapipihit, hindi siya may ikot. Nakalock siya. So, para ma-switch siya, kailangan mo na switch yung ilaw. Yan. Then, ma-switch mo na siya. Tapos, pag in-off mo siya, kasabay din siya nag-off. Yun. Yan. So this Hyundai Reina is a 1.4 liter engine with 4 cylinder. Ano ibig sabihin nun? Siguro nabasa nyo na sa mga description, sa manual, and sa other review. 1.4 is talagang matipid siya kasi mas mababang liter ng makina, mas matipid. Like Hyundai Ion is only 800 or 0.8 liter engine. Ang sa Reina is 1.4 liter engine. So mas malakas siya compare sa Ion and compare sa Kia Picanto na 1.0. And ang kinaganda niya is 4 cylinder siya. Compare sa Mitsubishi G4 is 1.2. Mas malakas yung hatak niya. And not bad for 1.4 liter. And this is a unleaded engine. Unleaded lang yung papagas mo. And also automatic transmission itong nakuha kong Reina. And moving into the parts, siguro marahil alam nyo na, is basic lang: battery, brake fluid, fuse box, air filter, radiator. Ito yung lagayan ng radiator fluid. Yan. And yung washer, lagayan ng panlinis sa windshield. Engine, alternator, tapos compressor. Yan. So mga basic na dapat minsan chine-check mo. And yung coolant reservoir is andito. Ito siya. Yan, connected siya sa radiator. Ako rin hindi ako mekaniko, pero may konting alam lang ako. So huwag po kayong mag-expect na marami akong alam sa engine. Nagre-research lang. Ayun, para makapagbigay din ng info about this Hyundai Reina. And about sa braking niya, ang front brake niya is a disc, and sa likod is a drum brake. Usually ganun na yung setup ng mga sasakyan, kasi sa harap disc brake para mas malakas yung kapit niya, and meron siyang airspace. Kahit mabasa siya, hindi magi-slip yung brake pad dahil nakakadaan yung hangin. Yun yung concept ng disc brake. Ang concept naman ng drum brake is malakas yung brake niya, pero once na rainy season, nababasa, hindi ganun ka-effective. So mostly ginagamit siya on hand braking lang. Pero meron pang ibang explanation dun eh. Hindi ko lang ganong ma-recall kung bakit hindi yung mga modern car ngayon madalang na yung dalawang disc brake sa isang sasakyan. Usually combine siya lagi ng disc brake sa harap and drum brake sa likod. Also yung steering natin is a motor driven power steering, which is hindi mo siya mapipihit hanggat
hindi naka-on yung makina, hindi gumagana yung makina. So hindi mo talaga siya magagalaw hanggat di mo start yung makina. Unlike dun sa old style na mga sakyan, kahit naka stop yung makina, pwede mong magalaw yung steering. So sa security ng Hyundai Reina, ito yung susi niya. Meron lang siyang lock and unlock. So once na nilock mo siya, meron lang nakiklik siya, marinig mo, and iilaw yung hazard niya. Example, so ayan, pag nilalak nyo, iilaw ulit siya. Ayan. Then pag in-unlock, there you go. Wala siyang alarm system na kung saan na pag bukas, yung maguwangwang siya, wala siyang ganon. Meron lang siyang, hindi lang talaga siya mabubuksan, or wala siyang tunog na once na nakalock, walang tunog kang, for example, yung nagwawangwang, wala. Kahit maalog siya, wala siyang tunog. Silent type, parang ganon. Yung design ng susi, dipindot siya dito. Yan. Lock. Unlock. Also yung side mirror natin is manual siyang nagtitiklop. Hindi siya yung katulad ng mga Mazda na or high-end na sasakyan na pag nag-switch off yung makina, kusang tumitiklop yung side mirror. Ito is manual tilt siya. So gagamitan mo siyang puwersa like this para masara mo. Yan. So, manual siya. So pag gusto mo siyang pag magpa-park ka, sample, masikip yung lugar, or para for safety rin na hindi mababangga yung side mirror mo o hindi masasagi, itiklop mo siya. And pag lalabas ka na, simply like this. Ito pala, additional lang to, ako na gumawa nito. Ang purpose nitong maliit na salamin na to is pang blind spot doon sa likod, sa likuran, itong side na to. Kasi minsan pag magpa-park ka reverse, hindi mo mapapansin yung space o yung gap nito, maliban na lang kung ititilt mo dun sa control sa loob itong salamin. Paano kung umaandar ka and medyo magigitbit yung part mo? Ito yung silbi niya, pang blind spot siya. So makikita mo kung aabutin na ba yung likuran na part ng sasakyan mo, kasi makikita mo dito sa maliit. Pakita ko sa inyo. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Ito, driver's perspective. Nakikita nyo siya. Yan yung view ng maliit na salamin. So yan yung tulong niya. In case na kailangan nyo yan, pwede kayong bumili, mura lang, kabit nyo. And kasi itong malaking mirror na to, side mirror, yan lang yung kita, hanggang half part lang. So example, ito yung mata ko, yan. So yan yung purpose ng maliit na salamin, nakikita nyo yan. So kung ito'y malaking tulong to para sa blind spot ng likuran. And kung hindi naman kayo sanay, pwede kayong most likely gumamit na lang ng manual dito, like. Pero kapag tumatakbo kayo, syempre hindi mo naman maititit agad na habang tumatakbo. Yun yung purpose niyan. While you're driving, kita mo yung nasa likod mo kung malapit na ba, or yung distance nung nasa gilid mo.